Hello guys, welcome back to my channel part 2, how to get Korean visa. And now, pag-uusapan natin yung experience ko sa pagkuha ng Korean visa. I booked a flight around January 25 or 26 or 23, ewan ko. And then I went to Cebu to apply for a Korean visa, and after that from airport to the embassy, nag-taxi ako, so around 290 pesos yung nabayaran ko. Tapos pabalik sa airport is around 300 plus, siguro sa traffic. Pagdating ko sa Korean embassy sa may China Bank siya doon sa, kalimutan ko yung floor. Pagdating ko doon, merong guard, kukuha ka ng priority number, tapos yung ID mo, dadala ka ng ID, lalagay mo doon para exchange kayo. And then wala namang tao doon pagdating ko. Siguro ako lang mag-start apply ng Korean visa. Hassle-free talaga ang Korean embassy sa Cebu kasi wala masyadong nag-a-apply, kasi sa Manila sa nag-a-apply ng visa. After that, pagpasa ko ng requirements, nag-asa siya sa akin kung ilang days ako doon, tapos saan ako mag-stay, and yun lang. Then okay na. Medyo hindi siya friendly yung babae doon, nakasimangot kasi. Ewan ko lang ngayon guys kasi baka mag-apply ako ulit this April or May ng Korean visa. And after that, I went back home to Davao, and on January 29, I went back to Cebu to pick up my passport. And the day of truth, pagdating ko doon guys, late ako. Dapat kasi 4 or 3:30, andun ka na para makuha yung passport mo. Dumating ako mga lapit na mag-4. Magka-close na sila. Buti na lang yung guard guys is taga Davao. Pinapasok niya ako. Then I got my passport and I got my visa. Yay! After that, prepare na ako para pumunta ng Korea. The day I went to Korea is around April 29, 28. Yes, 28. So spring na siya. Parang malapit na siya mag-summer. So medyo mainit. May init pero malamig ang hangin. So I went there and nag-book pala ako ng guys ng hotel, pero free lang siya and hindi ko siya sinipot kasi sa friend ko ako tumuloy sa Gyeonggi-do. Pagdating ko doon is pumunta ako diretso sa friend ko sa Gyeonggi-do, and then I met Ate Merafril and yung kapatid niya si Arian. Doon ako nagstay sa kanila for how many days. And then guys, nakakatawa masyado. I can speak Korean pero hindi talaga fluent. Pero I can speak. Pero hindi talaga fluent. Korean, literate lang ako. Hindi ako fluent. Yan, literate. And then, hindi ko talaga, ewan ko guys. Parang instinct na lang. Pupunta ako ng Gyeonggi-do. Hinanap ko yung Gyeonggi-do na bus station. At saan ako sasakay ng bus. Saan ako magbabayad. Din dun. Boom! Kasakay ako ng bus. So it's around mga 3 hours ako nagbiyahe ata papuntang Gyeonggi-do from Incheon International Airport. Tsaka kakatawa is picture ako ng picture. Habang napipicture guys, nakatulog ako. Pagpikit ko guys, yung cellphone ko andito lang. Tapos nabitawan ko siya. So sa atin kasi, isip ko kasi Korea, walang magnanakaw. So hinayaan ko lang cellphone ko guys. And then ayun, nung malapit na ako sa Songtan, hinanap yung cellphone ko. Kasi yung sa bus kasi nila, yung kanilang parang floor ng bus nila is hindi siya plain na flat. Parang may hump. Ito hump, tapos may upuan. Then flat, then hump na naman. Hindi ko makita ang cellphone ko guys. Nawala. Tapos yun na. Sabi, may nakatabi kasi akong Amerikano. Sabi niya, I think your phone na-drop daw sa gilid. Pagtingin ko, wala namang phone. Hala, para akong nagtuwad-tuwad ako dun guys. Katawanan masyado.
So ayun, bigla ako napa-Korean. Sabi ko, Ajashi! Ajashi! Do ajuseyo! Do ajuseyo! Sabi ko, tulungan mo ako. Yude puni! Ano yung sinabi ko? Basta nawala yung cellphone ko. Sabi niya, galit na galit si Manong kasi dapat kasi pag nag-stop na yung bus, siguro mga 2 minutes or 1 minute, diretso na sila. Hindi na sila mag-aantay. Ganyan talaga ang bus sa Korea, guys. Hindi parehas dito na dapat mag-stop ka ng matagal. Sa kanila, pag nag-stop ng sandali, larga diretso. Ayun guys, sinira ni Manong yung gilid ng upuan ko. Walang cellphone. So ang nangyari, sabi ko wala na. Hindi na nila ako makontak. Ang nasa isip ko, maghahanap ako ng internet cafe. Buti na lang talaga guys, marunong ako magbasa ng Korean. Kung hindi, patay. Sus, pagbaba ko guys. Baba ko na no. Sabi ng Amerikano, Brother, I found your phone. Yun pala yung cellphone ko, nasa gilid masyado ng makina. So, mahaba man yung kamay niya. Pag ganyan niya, nakuha yung cellphone ko, ikot-ikot. Sabi niya, ito na yung cellphone, ganyan. Ganyan, nakuha ko yung cellphone ko. Pero nanginginig na ako nun guys kasi aside sa umuulan siya, it's my first time in Korea. Yun na, pagdating ko doon is, tinext ko na yung office mate ko. Nakita kami, kapatid natin may April. And then, pinick up niya ako sa bus station nila. Yung bus station nila is very clean and very cold. Hindi nyo na, kita kami, dala niya ako sa bahay nila, ganyan, blah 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 blah. Natulog muna ako, kumain, blah blah blah. And then, lakad-lakad kami somewhere sa bar ng ate niya. So we went there, tapos I met a lot of friends. Yun lang, ang ganda-ganda ng place nila guys kasi yung mga police galing nila. Kasi yung police dito is parang nakakatag, tawag dyan. Sa kanila kasi is nakaline talaga guys. Kahit naglalakad, yung mga police nakaline. Nakaka-amaze. At saka, yun guys, for part 3, kasi para maubos ang memory ko. Part 3 of my Korean adventures ipopost ko next time. And if you like this video, press the like button and don't forget to hit the subscribe button. Bye!